May background music tayo, pre. Ano? Yung, okay, yung ano. Narinig mo? Oo. Ano? Dynamite. Dynamite ata title nun eh. Diba? Alam mo yun? Oh, yung candy. Kanino? Yung candy? Yung candy. Yung candy na dynamite. Nye! So, andito nga tayo ngayon sa aking kusina pero wala tayong gagawin dito kasi kung makikita nyo naman sa title, ito ay Ninong Rai Office Reveal, di ba? Hatid sa atin ang Mundo Builders. Uy. Pare, napakalupit nito, di ba? Nung ginawa nila to, 4 na araw lang nila ginawa. Actually, sinabi nila 5 araw na ginawa. Pero kaya lang naman naging 5 araw yun kasi inabot sila ng madaling araw nung ng huling araw. So, technically naging 5. Pero 4 na araw lang talaga nila ginawa yan, di ba? So, gusto niyo bang makita? Siyempre, kinlik niyo yung Siyempre. video eh. Tara. So, kung makikita nyo dito, ang pintuan namin ay dilaw. Isa sa mga main colors ng Ninong Rai. Kaya isa sa rin sa paborito kong kulay, di ba? So, tara. Itutur ko na kayo sa aking opisina. Yung ibang YouTuber, house reveal. Ako, office reveal lang. Kasi ka mahirap pa yun. Talaga, magputo. Game! Eto na ang aming opisina! Guys, ang dami nakita. Teka lang, madilim. Pumasok ka. madilim ba? Sige, Bubuksan ko yung ilaw, di ba? Sige. Bubuksan ko yung ilaw. Hindi, tatakpan ko to. Tatakpan ko to. Oh. Tapos pag natin, kapag ko, tanggal ko ng kamay, boom! Saan mo nalaman yun? Diba? Sa mga ibang vlogger. T-shirt na lang. Ayos ka ha? Yan, luminaw ba? Malinis na. Malinis. Parang kumalat lang yung mantika ang puta. Teka, cut mo, alisin natin lens, gago. So, doon sa channel ng Mundo Builders, no, nireveal na agad nila yung office nung kakagawa pa lang. Pero sabi ko sa Mundo, gagawa ko ng office reveal, pero titiran ko muna siya ng, siguro, medyo matagal-tagal din. Para lang maging, mag-adapt kami dun sa lugar. Di ba, pare? Kasi kung naglabas kami ng content, kasabay nila, parehas lang yung panonoorin nyo, di ba? Eto ngayon, yung gawa ng Mundo Builders, kasabay na yung mga personal touches namin dito. Di ba, pare? So, magsisimula tayo dito sa aking working area. Kung makikita nyo dito, ang aming whiteboard. So, pakita mo ang whiteboard namin. Na napakalaki at maraming mga importante na kasulat. Kung mapakita to. Kung mapapakita yan ha. Please. Wala na. Jerome, edit mo yan. Dito nakalagay ang aming mga kailangan na ipaalala sa sarili. Siyempre, ang aking pamangkin na si Gideon, di ba? Ang cute-cute niyan. Cute-cute mo. Tapos dito yung mga content na gagawin namin, yung mga balak naming gawin pa, yung mga ideas, mga to-do namin, tulad nito, di ba? Nung nawala yung wallet ko, hindi ko pa rin na-accomplish yung mga yan. ATM, UMID, tsaka TIN. So, wala pa rin talaga akong ATM, di ba? Mga kailangan namin bilhin. Basta, very functional na whiteboard siya. Tapos, salamin siya, di ba? Salamin siya. Tapos, medyo mataas siya para, well, di ko naman masusulatan talaga yan, di ba? Pero yun nga, gusto ko kasi talaga na may whiteboard. Ni-request ko sa kanila specifically na dapat merong whiteboard kasi utak ko goldfish eh. Tapos, kung mapapansin nyo pala, sa tabi ng whiteboard natin, pare, cement finish yan, pare. Ni-request ko yan specifically. Tapos yung wiring namin, nasa loob ng tubo. Di ba? Tapos tingnan natin dito. Ang ganda ng meron kami ditong mga light switches. Pero eto, yan, nakita nyo yun? Dumilim, pare. Isiset natin yung mood gamit ang mga ilaw, di ba? Mula sa work mode, naging parang pang-relax na siya. Ito yung mga ilaw pag mga tipong alas 10 na ng gabi. Medyo nagpapanto ka na. Alam mo yun? Hindi mabul nga yung na, pare. Tingnan mo to, pare, oh. Dimmable na parang touchscreen, no? Napakalupit ng Mundo Builders, pare. Pag upo ko dito, sure yan, magtatrabaho na ako. Uy. Ay, sorry, channel mo pala to. Channel ko to eh. Sorry, sige. Hindi, pero minsan di talaga ako nagtatrabaho. Tulad niyan, scroll ka lang sa YouTube, hanap ka ng bagong puro relo. Sinabi ko kasi sa kanila na gusto ko very spacious yung
yung dito ko. Diba? So kahit saan ako pumunta dito, ang luwag. Ang luwag pare, oh. Oh. Sobrang dami kong lamesa. Yung dati kasi namin lamesa dito, ang kitid lang talaga. Di ba, pre, no? Hindi mo ma-rest yung mga ano. Tapos, eto, naka-rest yung ano ko, braso ko, yung gamay ko, tapos makapag-type ako. Minake sure ko rin na wala masyadong exposed wiring. Yung mga wire niya nasa likod. Medyo makikita nyo pa sa anino ng konti. Ayan. Pero wireless mouse, wireless keyboard, na galing kaya The Apothecary, di ba? Na custom build na keyboard siya. Tapos, dalawang monitor, syempre, bitin ang isa. Kung bakit naman tayo mag-iisa, kung pwede naman magdalawa. Yan. Di ba? Tama yun, di ba? Tama. Tapos meron tayo ditong kalendaryo, digital calendar na sobrang essential. Sa totoo lang. Eh, sa dami namin ginagawa, kung makikita nyo, very loaded ang aming calendar. Sobrang namin ginagawa, katambal pa ng aking malagolfish na utak. Eh, kailangan mayat-maya tumitingin ako sa calendar. Di ba, pare? Siyempre. Di ba? Goldfish ko eh. Goldfish ako eh, di ba? Hindi to matigas. Ito ay acoustic panel ata kung tawagin nila. Oo. Di ba? Ito ay parang felt material. Di ko alam kung ano tawag dyan eh. Ewan ko, nag-absorb ata ng tunog to or something. Plus, ito pinakagusto ko dyan pare, it doubles as a cork board. No. Kasi napakahalaga niyang mga ganyang bagay eh, di ba? Di ba? May mga, ayan, yung ATM ko. Utang na 5 milyon. Yung utang na. Tapos yung mga kailangan ko ipaalala sa sarili ko. And syempre, ang ating silver play button, pare, na sana, mapalitan na ng gold. Well, hindi ko papalitan yung gold. Papalitan ko yung pagmumukha ko. Salamat pala. Dadagdagan mo. Oo, dadagdagan ko. Salamat pala dito. Shoutout kay Nico Beditos sa pinakaunang artwork na napunta sa akin. Tapos etong aming computer na may mga sticker. Chicken oil cooling system. Chicken oil cooling system, di ba? Na gawa ng Digicraft. Maraming salamat sa iyo, Kevin. At ang aking mic, nabigay ni Jerome. Di ba dapat ako nagbibigay kay Jerome? Ako binibigay ni Jerome. Grabe naman si Jerome. Grabe naman si Jerome, di ba? Maraming salamat sa iyo, Jerome. Tapos, ano pa ba ang pwede ko sabihin dito? Mobile pedestal sa magkabila. Kasi, ano yun, syempre, mga drawer, mga gamit-gamit, di ba? May tilapia dyan, di ba? Oo. Tapos, kung ano-ano lang, uy. Tapos, yan. Kung ano-anong bagay lang. Ano yan? Mukha lang siyang magulo, pero organized chaos, syempre. Alam ko kung nasa ng lahat ng bagay. Alam ko kung nasa lahat ng bagay. Sige, magsabi ka na isang bagay. Asa yung mga pera mo? Sa bangko. Di ba? Salamat. Ayan, sa ilalim. Ay, ito yung mga pera ko. Daming pera? Pero bakit parang ang liit? Tsaka may border na puti. Bakit ganun? Ang trabaho naman talaga kasi na ginagawa namin sa totoo lang is mostly nasa ano talaga, nasa computer talaga. Kasi mostly conceptualization, brainstorming. Nililimit namin yung shooting ng mabilis lang. Sa totoo lang. So karamihan talaga ng trabaho nandito, research, ganyan, meetings, ang dami naming meetings araw-araw. Napakaraming meetings, di ba? And alignment, ang daming alignment. So, importante itong space na to, di ba? Tapos, pagdating natin dito sa side na to, yan. Ang sabi ko kasi sa mundo! Mahilig kasi talaga ako sa kahoy. Kung makikita mo, parang solid wood yan. Huwag mukha ka doon masyado, baka may magbukas, di ba? Sabi ko kasi sa kanila, gusto ko kahoy, bakal at bato. Very industrial yung look. Parang ganun. Pero dapat welcoming and homey rin. Diba? Kaya bigyan tayo nitong kahoy at yung kahoy na yun nandito rin sa ating shelves. Dito ngayon lumalabas yung mga personal na bagay sa buhay ko. Yan. Tulad nito, ang aking watch collection, kung makikita natin. Yan. Diba? Custom watch box. From Spooting Lifestyle. Pare. Diba? Pwede na. Kung gusto nyo ng ano, lagi may kulang na isa dyan, syempre. Kasi kung ano yung kulang, yun yung suot ko, di ba? So, kung gusto nyo magkaroon ng separate na video for my watch collection, pwede naman siguro natin gawin. Hindi pa naman siya ganun katindi, pero very relevant kasi ang ano ang mga relo sa akin. Kasi it reminds me na ang oras ay mahalaga, ang oras ay hindi nababalik, at ang oras ay dapat ginagamit ng wisely. Medyo mahilig kasi ako ng konti sa cameras. Ayan, meron tayong mga lumang film cameras kasi I was into analog photography nung mga taong, 2007 ata. 1976. Parang, mga 2007 I was very into analog photography. And eto yung mga ilan sa cameras ko. Ayan yan. Meron tayong Nikon FM10. Yashica na, ano ba tawag ko dito? Yashica Electro 35, kung di ako nagkakamali, di ba? At mangilan-ngilan pa dito, meron tayong Reseski TLR na non-functional na kasi lumubog na yung lens. Tapos meron tayong Holga 120GN, Holga 120BC, tataas pare, pakita mo. Yan, meron tayong Octomat, yan, yung kulay pula. At meron tayong isa sa paborito ko na Konica
C35F ata ang tawag dyan kung di ako nagkakamali, di ba? Pare, gustong gusto ko tong finish na to. Kasi hindi siya gloss o hindi tumatalbog yung ilaw. Hindi masakit sa mata, pare. Very good pag matagal ka nakaharap sa computer. At eto matindi pare, asin tibuok. Isa to sa inuwi namin galing Bohol, pare. Asin siya sa loob ng parang clay. Ba, na gagamitin ko to. Or baka hindi ito, meron pa naman ako iba kasi pinang-display ko na to eh. Gagamit ako nito very very soon. Iko-content natin yan pare. Matindi yan, asin na solid yan. Diba? Dito naman sa babang area na to, ito ang workstation ni Ian, pare. Dito siya nagtatrabaho o naglalaro. Depende, hindi ko alam. Kasi nakikita ko nagra-ragnarok yan dyan. Diba? Andito ang printer namin, syempre. Basta yung dito yung buong workstation ni Ian. And nandito rin yung mga iba namin kailangan for supplies tulad ng yan. Mga organized chaos yan, kabisado namin yan. Kabisado ko yan. Dito ngayon tayo sa aming, paano ko ba sasabihin to, Lamon area. Lamon and Inom area. Meron tayo dito mga alak, syempre pare. White Castle lang malakas pare, ang dami yan. Pakita mo kung gaano karami yan pare. Medyo marami yan, no? Iba-ibang klase yan, di ba? So pag medyo napagod ka sa araw na yun, yung gusto mo uminom, kuha ka lang dyan. Magtanggal ng sapatos. Basta, kuha lang kayo dyan. Tapos may mga shot glass dyan, may mga baso dyan, di ba? Kompleto. Dito sa baba, syempre, microwave. Wala namang may gusto ng malamig na ulam. Yan. Kahoy din yan, pare. Team Kahoy all the way. Tapos dito yung aming coffee area, di ba? Na kung saan kami nagko-coffee. Dito nakalagay yung mga ayun namin, mga steaming cup namin, mga kutsara, tinidor, yan. Meron tayong mga sugar-free na soft drinks dyan. Ilang sugar-free na energy drink. Siyempre may alak din sa loob. Ba, hindi ko alam ba't may pickles dun sa dulo. Pinapapak mo ba yon? Minsan. Minsan pinapapak mo. Tapos ito pinapapak ko, salted egg. Yan, mahilig tayo sa itong na maalat dahil tayo ay maalat. Tapos, yung mga gatas din sa baba para sa gatas na sa ano namin, sa mga cappuccino namin, ganyan. So pag may bisita dito, pwede silang kumuha na lang diyan and singilin na lang pag-uwi. Meron kami dito shelf ng sapatos kung saan yun nga, nandiyan yung mga sapatos na ginagamit ko pang araw-araw. Ilang sa 1, 2, 3, 4, 5, 6. So andun ang aking mahiwagang dilaw na Crocs. Pinakababa kung napamilyar kayo sa mga unang videos ko. Susunod ang aking Sanita, ang aking favorite chef shoes. Napakatindi niyan, pare. Ibang klase yan. Na sa buong buhay ko nakakaano na ako nito eh. Siguro, ilan ba? 4, 5? Hindi ko alam eh. Marami na eh. Kasi nabubugbog talaga eh. Tapos ang pinakauna kong Doc Martens, medyo mahilig ako sa boots sa aking Doc Martens. Ang aking original na 1460. Diba? Yung pinakauna kong Docs, napakaganda. Ang pangalawa kong Docs ay ito. Nandito sa taas, medyo punk snap din ang itsura niya. Pero masarap siyang gamitin kasi J-Don siya, mataas and malaking tulong sa pagmumotor talaga. At ang pangatlo, yung wala dito sa slot na to, wala ito suot ko ngayon. Yan. Maganda rin siya, strap siya, tapos hindi nga na masyado makapal. Pero goods na goods, maganda. Isa to sa paborito ko. Ito actually yung araw-araw ko sinusuot. Tapos dito sa pader na to, kung makikita natin, cement finish pa rin pare. Na merong stucco ata ang tawag dyan. Ayan, no? Yung mga ganyan, para mabigyan siya ng texture. Diba? Tapos meron kami ditong frame ng golden chicken wings. Tunay na ginto po yan. At may inscription sa baba at sinasabi niya ay lipad. Tapos dito tayo pupunta sa ano ata ang tawag dito? Accent ball. Hindi ako nagkakamali, di ba? Kung makikita nyo, iyan, bigyan mo sila ng mas malawak na na view. Iyan. Yan, di ba? Etong bakal na to, di ba? Mukha siyang kalawang pero hindi siya humahawa sa kamay. Kasi sinadya nila pagmukha yung kalawang yan para rustic. Tapos, minake sure din nila na pag may dumikit dyan, hindi kakalawangin yung damit. Kasi di ba, pangit yun. Tapos, syempre, ang tinatanong ng lahat yung mga baril na gamit namin. Eto mga baril na to, honestly, hindi naman ako masyadong nag-airsoft talaga. Hindi talaga masyado. Although nakapaglaro na ako dati. Binili ko itong mga baril na to kasi inspired to ng CS 1.3, Counter-Strike 1.3 pare. Meron tayong AK-47 dito, 4.1 pare, paboritong baril ng mga tero. Meron tayo ditong, ito ata yung ano natin, yung block natin. Saka yung USP natin, ito ang tawag dito. Standard na baril ng counter ng tero. Meron tayong carbine dito, 4.3, pare, di ba? Tapos meron tayong baril na paborito ng lahat, 3.1, di ba? NB5 Navy. And eto, syempre, pare, mawawala ba ang one shot? Ang sniper, ang 4.6, mawawala ba yan? Hindi mawawala yan, pare. And syempre, meron tayo ditong isa pang klase ng baril, di ba? Baka naman, di ba? Pulutin mo ngayon yan. Masakit tuhod ko eh. Bakit? Baka naman pwedeng patulong.
Mahilig ako sa puting helmet. Sila Ian, sila Jerome, itim na helmet ang gamit nila, di ba? Tapos meron din siya ditong ilaw sa loob na to para rin ma-highlight yung... Kasi nung nilagay ito, wala siyang mga nakasabit eh, di ba? Pero bala ko talaga siya sabihin ng mga bagay-bagay. Yun nga, para ma-highlight yung mga bagay na nakasabit dyan. Sa pinakataas natin, meron tayong digital na relo, na actually gusto ko pang mas malaki yan, pero okay na muna yan sa tumumi kasi wala pa ako makita. Gusto ko pare yung parang Ano? sa basketball court. Shot clock. Oo, shot clock, ganun. Di gago, legit, ganun talaga gusto ko, maghahanap talaga ako nun, di ba? Tapos meron tayo ditong Edison bulb ata ang tawag dito, napakaganda nito para sa for setting the mood. Alam mo yun, pagkatapos ka na magtrabaho and all, di ba? Ito ang receiving area natin, di ba? Yung makalat ngayon. Na makalat ngayon kasi ang daming pera. Okay, bisita kami yung upo dito. Oops, alcohol muna. Di ba? Yan, alcohol muna. Tapos makikipag-usap kami sa kanila. Medyo maliit nga lang yung receiving area namin kasi, well, maliit lang yung opisina namin. Pero, it works naman. It works naman, di ba? Tapos kung makikita nyo rin dito sa sahig, huwag nyo na lang pansinin yung pera. Kung makikita nyo yung sahig, dalawa siya. Meron tayong carpeted, meron tayong hindi. Noong ko pa actually gustong magpa-carpet kasi, para kumakapit yung mga mga gulong ng mga office chair na binili natin. Ito rin pala, kasama rin pala sa Mundo Builders. So, ang aking malupit na office chair, napakasarap sa likod, pare. Ibang klase. Napakasarap. Tapos yun nga, tinanong ko kung bakit nga hindi buong nakakarpet. Tapos ang sagot nila, kasi etong dahil dalawang magkatapat pintuan, ito yung dadaanan. Ito yung marurumihan. Diba? So, mahirap maglinis ang carpet. Kaya, ganun ginawa nila. Isa pa pala, eto. Meron kaming area dito kung saan dito kami nagtatago ng mga kaaway na pinaslang namin. Yung buong area na yan, mula doon hanggang doon, mahaba yan. Storage namin yan. Wala ba tayong kalaban dito? Meron din si Ultraman. Ayan, Diyan kami nagtatago ng mga electronics namin na kung ano na hindi namin masyadong ginagamit, di ba? Yung electric fan naming matindi. Gusto ko rin yung touch niya kasi gusto ko talaga medyo well ventilated, di ba? Ay, Geray, may bisita pala tayo. Tamang-tama, may papakita natin sa kanilang Ninong Ray Hospitality. Papasukin mo na ang mga bisita natin. Ay, pasok na raw kayo. Hindi, okay lang yan. Tapakan yan. Tapakan yan. $1,000. Oh. Supreme dollars. Oh, Supreme Dollars yan. Ops. Bago ka humawa, mag-alcohol ka muna. Humawa ka! Alcohol! Upal! Pwede kayo kumuha ng inumin dito, Ian. Tulungan mo silang kumuha ng soft drinks, tapos singilin na lang natin mamaya. Red wine? Gusto mo red wine? Gatas lang ako. Ay, gatas lang. Pasok! Lumalabas sa aircon! Hindi kasi aircon mo, malaki aircon mo eh. Kaya pa tayo. Ano yung natin, pre? Ayos yung mga bisita mo, boss, ah. Ayos talaga Siyempre, yan. pagod kami. Uhaw kami. Ano ulam niya? Lalo to, uhaw to. Ano sabi mo? Ano ulam niya? Ano lupit mo? Hindi, kararating ko lang eh. Kararating mo nga lang. Nagutom na ako eh. Nagutom ka. So gusto mo ng ulam. May ulam, may itlog na maalad dyan, pangusin mo na lang. Buti na lang lahat tayo ay kabakunado na dito, no? Kahit pagdidilaan ko yung mga dila nila, okay lang. So doon nga natatapos ang ating office tour, no? Maraming salamat sa Mundo Builders at sa mga matitinding pinaglalagay nila dito para ibang klase. 4 na araw. Sinabi lang nila 5 araw kasi nahihiya lang sila. Pero 4 na araw lang talaga nila ginawa. Napakatindi, napakalupit, napakabilis. Diba? Ang lupit talaga nun, pare. Kaya kami walang content ng mga na yun kasi. Nahihirapan kami. Wala pang ulam. Hindi na niluluto ko. Hindi, wala pa nga eh. Ayun. Puntahan mo. Puntangin na mo. Saan babalik? Kagating ka sana ni Luna. At sana maranasan nyo rin ang Ninong Ray Hospitality, di ba? Na kung saan na... Oo, Ninong Ray Hospitality. Biko. Ulamin mo yung Biko. Ray. Ninong Ray Hospitality. Sana maranasan din na yung lahat ng Ninong Ray Hospitality. Alam mo ba't nandito yung mga yun ngayon? Bakit? Kasi wala silang opisina Wala kami aircon. na bigay ng Mundo Builders.